Mga mamamayang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabing ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng palaman ng siopao at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, chicken na hiniwa ko ng maliliit. Pagkatapos itong nilidlid ko na sibuyas. Gagamit din po tayo ng toyo, oyster sauce, hoisin sauce, rice wine, sesame oil, honey, at saka itong star anise. Dalawa lang po ang gagamitin ko. Itong version ko ng palaman sa siopao ay iibahin ko po kasi yung una kong version ay ginaya po doon sa bakery na malapit dito sa amin. Kaya iibahin ko siya ng konti. Ngayon po ay imamarinate po muna natin tong ating chicken. Ang una ko pong gagawin ay ihalo natin tong ating sibuyas na linidlid dito sa ating manok. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating rice wine. Mga 1 tablespoon lang po na rice wine. Ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng konting sesame oil. Huwag po masyadong marami, mga 1 teaspoon lang po kasi masyadong matapang yung amoy ng ating sesame oil. Ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng konting toyo. Yan, mga 1 teaspoon na toyo. Konti lang po ang ilalagay natin kasi maglalagay pa tayo mamaya pag niluto na natin tong ating imamarinade na manok. Ngayon po ay hahaluin na natin to. Ngayon po ay tinatakpan ko na po siya para i-marinate ng mga 30 minutes at ilalagay po natin to sa loob ng refrigerator. Pwede rin po pala na i-marinate nyo ng mga 2 to 3 hours para mas lalong masarap yung inyong palaman ng siopao. So ayan na, ipapasok na natin to sa ating refrigerator. Ngayon po mga mamamayang ay 30 minutes na po ang nakalipas. Tapos ngayon ay pwede na po nating lutuin tong ating manok. Gagamit po tayo ng cooking oil para sa pagluto nitong manok natin. Ay initin po muna natin ng konti yung ating kawali. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng 2 tablespoon na cooking oil dito sa ating kawali. Ngayon naman po ay maglalagay na po tayo ng toyo dito sa ating mantika. Pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy. Yan. Mga 3 tablespoon na toyo. Ngayon po ay pwede na nating ilagay yung ating chicken. Tapos hahaluin lang po natin tong ating manok. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng sesame oil. Mga 1 tablespoon na sesame oil kasi marami po itong manok na niluto ko para sa palaman ng ating siopao. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng oyster sauce. Mga 1 tablespoon na oyster sauce. Ngayon po ay hahaluin na natin to. Hindi na po pala kailangan na gumamit tayo ng asin dito sa ating palaman. Kasi may timpla na po yung oyster sauce saka yung hoisin na sauce natin. So, hindi na po kailangan na gagamit tayo ng asin. Pero, depende na po yun sa inyo. Kung gusto nyo ng asin. Pero, para sa akin ay tama na po yung hoisin sauce at saka yung oyster sauce natin. Saka may toyo pa kanina. Baka po masyado ng maalat pag dinagdagan nyo pa ng asin. Ito, tansyado ko na po kasi ang timpla nito. Kasi matagal na po akong nagluluto ng palaman ng siopao. Ngayon po ay lalagyan na po natin ng hoisin sauce itong ating manok.
3 tablespoon or 2 tablespoon na hoisin sauce. Ayan na po, nailagay ko na yung 3 tablespoon or 2 tablespoon na hoisin sauce. Ngayon ay hahaluin na natin to. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating anise star. Hahaluin lang natin to. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng honey sa ating palaman sa siopaw. Mga 1 tablespoon na honey. Pero kung konti lang ang lulutuin nyo ay pwedeng 1 teaspoon. Ngayon po ay hahaluin na natin to. At ngayon naman po ay ilalagay na po natin itong ating cornstarch para pampalapot po. Ngayon ay hahaluin na natin to. Tapos hihinaan natin yung ating apoy. Ngayon po ay pwede na po ito. Handa na siya para sa ating palaman ng siopaw. Ngayon po ay si Mama Yeasts ang gagawa ng dough sa ating siopaw. Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ng dough ng ating siopaw. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong 5 cups ng all-purpose flour. Maglalagay po tayo ng 6 tablespoon itong vegetable shortening. Or kung wala po kayo nito, pwede po yung lard. 1 and 1/2 teaspoon ng baking powder. 1/2 cup ng white sugar. 2 cups ng lukewarm water o yung maligamgam na tubig. At saka, isang pakiting YEAST. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una nating gagawin ay i-activate po muna natin itong ating yeast. So, ihanda po natin itong ating maligamgam na tubig. Lagyan po natin ng 2 and 1/2 tablespoon ng sugar. Dahil ito po ay nakakatulong para mas lalong aalsa po yung ating yeast. So, yan. Tutunawin lang po muna natin. Pagkatapos ay ilagay na po natin itong ating yeast. Kung wala po kayong ganito na nakapakete, pwede po yung 1 tablespoon na yeast ang ilagay nyo. So yan, tutunawin po natin. Yan, so ngayon, hahayaan lang po muna natin na umalsa itong ating yeast. Tsaka natin ihalo dun sa ating iba pang mga sangkap. Habang hinahintay po nating umalsa yung ating yeast, ay paghalu-haluin po muna natin itong ating mga dry ingredients. So, ilagay ko na po dito yung ating white sugar at saka itong ating baking powder. Haluin lang po muna natin para magsama-sama po silang lahat. Pagkatapos niyan, ay pwede na po nating isunod itong ating shortening. Yan, maglalagay po tayo ng 6 tablespoon. Ito po kasi talaga yung nakakatulong para magiging malambot po yung ating siopaw. Ngayon, ihalo po natin siya dito sa ating flour mixture. So, kakamayin ko na po. Malinis po itong kamay ko. Nagugas na po ako kanina. Para mahalo po natin siya ng mabuti. Ito palang pinapakita ko ng mga sukat ng mga sangkap ngayon ay pang isang recipe lang po ito. Kung gusto nyo po na medyo damihan po yung paggawa, kung gawin yung dalawa, ita-times 2 nyo na lang po yung mga sukat ng ating mga sangkap. Tsaka ilalagay ko naman po itong mga measurement nito dun sa description box. I-check nyo na lang po. Siguraduhin po nating walang buo-buo para ma-distribute po natin ng mabuti sa harina. So yan, pwede na po yan. Hintayin na lang po nating umalsa yung ating yeast. Ngayon po nakikita nyo na may bula po na lumulutang sa ibabaw. So ibig sabihin yan, napaalsa nyo po ng tama yung ating yeast. So ngayon, ready na po itong ihalo dito sa ating flour mixture. So ibubuhos ko na po dito. Haluin po natin para magsama-sama po lahat ng ating mga ingredients. Pag napagsama ko na po itong lahat,
ay gagamitan ko na po ito ng kamay para mamasa po natin siya ng mabuti. So, yan. Pwede ko na po yung kamayin. Ngayon, maganda po tayo ng extra na harina para ilagay po natin sa ating kamay. Para sa pagmasa natin ay hindi didikit sa ating kamay. Yan. Dito ko lang po siya mamasahin dahil hindi naman po ito masyadong marami. Tsaka mabilis lang po itong masahin. Malambot po yung kanyang dough, hindi katulad nung sa tinapay na kailangan mo talaga ng medyo matagal na pagmamasa. Pag medyo didikit pa sa kamay nyo, dagdagan nyo pa ng konting harina. Paunti-unti lang po yung paglagay. Gagawin po natin itong pagmasa hanggang sa magiging elastic po yung kanyang texture or magiging smooth. Yan, ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano po yung palatandaan na pwede na natin ihinto yung pagmasa. Yan po, nakikita nyo na medyo nag-elastic na po siya. At saka smooth na po yung kanyang texture. So yan, ready na po natin itong paaalsahin. Yan, tatakpan lang po natin para walang hangin na makakapasok. Paalsahin po natin ng 1 oras. Tatakpan po natin ng plastic. Ayan. Babalikan po natin mamaya. Makikita po natin na magdodoble na po yung kanyang size. Ngayon po, after 1 hour, ay titingnan po natin yung ating dough kung umalsa na po ba talaga. So yan, nakikita nyo po na nagdoble na po yung kanyang size. So ngayon, tatanggalin po natin siya. Dilipat po natin dito sa ating paghuhulmahan ng ating siopao. Ngayon ay hahatiin po natin itong ating dough. Yan, hindi ko na po titimbangin kasi pangkain lang naman namin to, hindi namin ibibenta. Pero kung gusto nyo pong ibenta, mas maganda po yung titimbangin nyo para pare-pareho yung kanyang size, hindi kayo malulugi. Ngayon ay simulan na po nating huhulmahin itong ating siopao. So ngayon kukuha lang po tayo ng 1 piraso nitong dough. Ganyan lang po. Para magiging shape po talaga siya na bilog ng ating siopao. Tapos ganyan. Pa-flatten po natin siya. Huwag nyo masyadong nipisan dito sa gitna para hindi po aapo yung ating palaman. So yan, pagkatapos lagyan po natin ng palaman na gawa ni Ate Mayang. Tapos isira po natin siyang ganyan. Yan. Ganyan lang po kasimple. Tapos kailangan po pala natin ng itong wax paper para paglagyan itong ating siopao para hindi aapo sa ilalim yung ating palaman. So, yan. Sa isang recipe pala, kung ganito kalalaki, ang nagawa ko po mga 22 pieces. Pero depende po yan sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo. Siguro aabot ng mga 2 dosena kung medyo liitan nyo ng konti. Eh, lalaki pa kasi ito mamaya pag na-steam na natin. Paalsa pa siya. Ngayon, natapos ko na pong hinulma itong ating siopao. Ito na po lahat. So, nagpapakulo na din po ako ng tubig kanina doon sa ating steamer. So, ngayon, isasalang na po natin siya doon. Lulutuin po natin to ng mga 15 o hanggang 20 minutes. Tapos yung
Apoy po ay nasa medium lang. Yan, huwag po nating medyo idikit dahil lalaki pa ito. Ngayon po ay hahanguin na po natin itong ating siopao. So yan. Ayan na po mga mamamayang ang ating siopao na chicken flavor. Luto na po. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana'y subukan nyo. At sana'y mag-like, mag-subscribe, at saka mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong ating mayang na nagsasabi, mabuhay!